pinagbabawal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin pong pinapaabot ang dobling paggalang. Amen. At pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, amen, at sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong lahat na narito, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay naririto, amen, patuloy na binibigyan ng kalayaan ng ating dakilang Diyos na siya'y ating pong papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi po mga minamahal ng aklat ng mga awit, Kabanatay 92, mga minamahal, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata po ay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, sapagkat ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Utos ng ating dakilang Diyos na siya'y ating pasalamatan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat tayo kanyang pinagpala, mga minamahal. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, amen, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat, mga minamahal, hindi lahat, mga minamahal, amen, hindi lahat pinagkalooban ng pribileyo ng ating dakilang Diyos. Binigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos, amen, na makapaglingkod sa Kanya, mga minamahal, amen. Kundi yaon lamang Kanyang tinawag. Kahit tayo mga minamahal, amen, ay dapat magpasalamat, mga minamahal, amen, sapagkat tayo tinawag ng ating dakilang Diyos, pinili, amen, upang ating siyang paglingkuran, mga minamahal, amen, yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, amen, mga pilay, pinalakad, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga minamahal, amen, yung ating mga buhay, mga minamahal, binago ng ating dakilang Diyos, na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay halos walang makain, isang kahig, isang tuka, sabi ng iba, mga minamahal, amen, at yung ating pong mga buhay, mga minamahal, amen, amen, dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal, amen, talamak sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, sa paggamit ng pinagbabawal na gamot, mga minamahal, ang iba sa ati pusakal na magnanakaw, amen, yung iba'y mamamatay tao, kumikitil ng buhay, mga minamahal, amen, subalit dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, tayo kanyang pinagpala, mga minamahal, amen. Kaya't sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, amen. Mga minamahal, amen, bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay dadalo, amen, Miyerkules, Biyernes at Linggo, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, ito'y utos ng mahal na Panginoon, amen. Bilang pasasalamat, mga minamahal,
Dadalo tayo 3 times a week, mga minamahal. Hindi po tayo a-absent, mga minamahal. Ito po yung ating pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? At sinasabi, tayo po ay mag-aawitan. Tayo lalapit sa harapan ng mahal na Panginoon ng may pag-aawitan. Sinasabi na aklat ng awit 100, mga minamahal, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya't mga minamahal, amen, kung tayo po ay, mga minamahal, amen, dadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, tayo po ay kailangang maaga, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Upang tayo pa po, mga minamahal, ay makasama, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag po nating baliwalain ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, sapagkat ito'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal, amen, ang ating pong si Haring David, mga minamahal, 7 times nagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang mga Israelite noon, mga minamahal, amen, bago sila makipagbaga, mga minamahal, amen, sila'y nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sa unahan nila, mga minamahal, mayroong pagpupuri sa mahal na Panginoon. Bumagsak, mga minamahal, amen, ang wall of Jericho sa pamamagitan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Si Haring David, mga minamahal, kapag merong tupa, amen, na kinukuha ng mga leon at oso, kanya itong hinahabol, mga minamahal. Amen? At pinapangahan yung mga uso, kanyang pinapatay sa pamamagitan ng kanyang kamao, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, may kapangyarihan sa pagpupuri. Kaya tayo po magpuri sa mahal na Panginoon. Meron tayong mga karamdaman, mga minamahal, meron tayong mga problema, kinakaharap, mga pagsubok, mga minamahal, gaano man ito kabigat, mga minamahal, amen. Ito po, mga minamahal, amen, sa harapan ng mahal na Panginoon, ito'y baliwala, mga minamahal, amen. Kung tayo'y magpupuri, sama-samang magpupuri sa mahal na Panginoon na may kagalakan, mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, kailangan may kagalakan, may kasayahan sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. At bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilat mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mga congregational singing, mahal na Panginoon, mapa-joyful man o solemn, langisan mo po, maging mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga magte-testify, langisan po ang beloved testimony leader, ang mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon, langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin, na iaalay o mahal na Panginoon ng pinagpalang mga awit sa araw na ito, langisan mo po ang kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, mahal na Panginoon. Patuloy mo po kaming lingapin, mahal na Panginoon, samahan. Hallelujah. Sa araw na ito, mahal na Panginoon, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Patuloy kaming palakasin, mahal na Panginoon. Patuloy mong palakasin mga nanghihina, i-revive mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mag-exalt ng giving, na ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa mga matatapat mong mga anak. Pagpalain mo po ang bawat isa sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual.
Langisan mo po, Malapinoon, ang magdadala ng mensahe sa araw na ito. Ikaw po, Malapinoon, hallelujah, ang magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapinoon. Buksan mo po aming pangunawa, kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po ang aming mga minamahal makapatiran, Malapinoon, sa kanilang paglalakbay. Patungo po sa iyong banal na gawain sa araw nito. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataan magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataan magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangga. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangga. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo.
pag nagwakas. At ako iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilan. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, Mother Lord, let it be. Oh, through this world of toils and death, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, Mother Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, Mother Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dugo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng
hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. A life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay. I could find real happiness and a love that's true. Stay across the there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where that ransom will shine, I wanna go on
will never go on, and someday yonder we will never more wander, but walk that rich land our view is gone. Though often tempted, tormented and tested, and like a prophet my fellow was known. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder we will never more wander, but walk that street that our view is gone. Don't take me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged, I'm heaven bound. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a harp and a crown. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder we will never more wander, but walk that rich land our view is gone. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking dugo. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking dugo. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up.
Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kanpaman. Pag nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggan kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagian tumingin sa kanya. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit
sa Kanya wala na, pagkat siyang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw. Alam kong mahal mo ako, at mahal din kita, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without clouds the rain won't come, without rain the grass won't grow, without sun the flowers die, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without bread we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot walk, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand,
with me in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Folks may doubt, some folks may scorn, or can go on, but leave me alone. But as for me, I'll think that's fine. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, and hallelujah, real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change, been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I heard you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change, been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made, been a great change. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad natin na luluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit sigit ang langit sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya.
napakasaya. Maglalakad sa gitong daanan, doon sa syudad natin naluluhan sa langit. Napakaganda talagang napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat bumabalapak sa kalangitan. Lahat bumabalapak sa kalangitan. Lahat bumabalapak sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat lumulukso sa kalangitan. Lahat lumulukso sa kalangitan. Lahat lumulukso sa kalangitan. Tunay na masaya. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo may bayan ko sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kalbaryo. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, oh Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. The name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's
power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, oh Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and He bought me with His redeeming blood. He loved me and you will, and all my love is to Him. He plants me to victory beneath His cleansing blood. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and He bought me with His redeeming blood. He loved me and you will, and all my love is to Him. He plants me to victory beneath the cleansing blood. Are you washed in the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb. Are you garments spotless, are the waters flow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb. Are you garments spotless, are the waters flow? Are you washed in the blood of the Lamb? There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. No turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. Oh glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God.
Glory to Jesus, glory to God. It's real, it's real, yes, I know it's real. The Pentecostal blessing, yes, I know it's real. It's real, yes, I know it's real. The Pentecostal blessing, yes, I know it's real. Tunay, alam ko, tunay. Ang pagpapala ni Jesus ay tunay na tunay. Tunay, alam ko, tunay. Ang pagpapala ni Jesus ay tunay na tunay. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm not trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, He set me free. Oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound by Jesus to see. Oh, glory to God. He set me free. Oh, He set me free. Oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound by Jesus to see. Glory to God. He set me free. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. What a mighty God we serve. In the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright.
Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praise. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praise. Make a joyful noise unto the Lord. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng haleluya. Si Jesus ay buhay. O di bang Diyos ay buhay? Di bang Diyos ay buhay? Di bang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, daang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit mayroon bagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, malakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah,
Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His soul. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And Lord, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Pengsus. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating po mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan na pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Pengsus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating po pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother Alvin. Habang wala po sa ating mga masayang awitin, ang joyful na pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Tayo pitala ko po sa sunod na bahagi nating pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos. Bago pong lahat mga minamahal ko, tayo pong lahat ay magkaisa pong dumalangin sa ating dakilang Diyos upang tayo gagabayan niya. Dakilang pagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama ng banal na mahal na Panginoong Jesucristo. Mahal na Panginoon, narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi, mahal na Panginoon, ng aming pong pagpupuri, mahal na Panginoon, o Diyos, sa pamamagitan po ng mga solemn song, o Diyos. Salamat, Ama, sa ay nandog namin, mahal na Panginoon, at nawa, mahal na Panginoon, nagsilbing ang pagpapala, mahal na Panginoon, ang aming, una naming pagpupuri, o Diyos, ang joyful na awitin, o Diyos. Bago po mula ang lahat, Ama, kami po'y dumudulog sa tuwing biyaya sa kalangitan, humingi kami ng habag at patnubay, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga gawang kalikuan, pagkakasal at mga pagsalangsang, mahal na Panginoon, sa iba na palatuntunan. Minsan nang po, Diyos, kami po, Diyos, salilingapin mo po. Minsan nang pa, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa kami nagkasala, nagkamali, mahal na Panginoon, hugasan mo po kami, at kami po, Diyos, ay lubos mong patawarin, mahal na Panginoon, at sa ganang wala kami magawa, mahal na Panginoon. O Diyos, yung yabang lingkod, mahal na Panginoon, sa panguna po, mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga solemn song, mahal na Panginoon, kabubo, mahal na Panginoon, ang gumabay, pumatnubay, sumaamin, mahal na Panginoon, sa kumilos sa aming kalagitnaan, o Diyos, ipadawa mo sa amin, o Diyos, ang iyong banal na presensya, mahal na Panginoon, aming kalakasan, mahal na Panginoon, sa buhay namin, mananampalataya sa iyo, Diyos, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa aming pagpupuri, mahal na Panginoon, ikaw po, Diyos, sa magbigay sa amin, mahal na Panginoon, muli, mahal na Panginoon, hallelujah, mahal na Panginoon, mahal mo Santong Espiritu, mahal na Panginoon,
Mahal na Panginoon, puspusin mo po kami, O Diyos, at ang mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, pagpalay mo kami sa buong maghapong ito, hanggang matapos mo yung balagawain, mahal na Panginoon, mga kapatiran, mahal na Panginoon, ron, pamalapit sa daan, patungo sa yung balagawain, patnubahin, pagpalain, ingatan sila, parating mo sila mahalhati, upang kami sama-sama, mahal na Panginoon, magpupuri, salamat sa iyo, mahal na Panginoon, to the prayers, mahal na Panginoon, beloved evangelist, Pastor Luis Estrada Almeida, sa makapangyarihan ng pangalan ni Jesus, aming sinasay mga demonyo, mga hadlang, demons of hindrances, in the name of Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Bring ka malamig. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangang hinahon. Pag-ibig mong alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang.
katulad ng pagsikat ng gintong araw. Patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya't sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Hallelujah, hallelujah. Maging hanggang wakas nitong buhay. O dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay manay naroon. Daluyan ang pag-asa kong kailangang hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Puri ka malapit. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. O katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umahapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsamba alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo.
biyaya mo'y umapaw sa buhay ko, kaya papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa Panginoong Hesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoong tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan. Para ba ang naigtig sa'yo'y pinapasan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ang buhay. Pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Hallelujah, purihin mo naman. Sa Panginoong Hesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habag buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoong tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan. Para ba ang naigdig sa'yo'y pinapasan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoong tapat kailan pa man. Yaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Saan man ako, ako'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin.
inaalala mo, aking kakainin, maging ang daramdin, hallelujah, ay bigay mo rin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Puri ka malamay, hallelujah. Awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay, hallelujah. Turuan mong ako ay lumakad, hallelujah, na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, puri ka malapay, hallelujah, nais kong ika'y awitan, hallelujah, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Puri, hallelujah. Saan man ako'y kay lagi ko kapiling, iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo, aking kakainin, maging ang daramtin, ay bigay mo rin, hallelujah. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay lagi nakamasid sa akin, hallelujah, hallelujah. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan, hallelujah. O Amang mapagmahal, puri ka malapay na, hallelujah, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, hallelujah, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog,
maging ang aking buhay. Hallelujah. Turuan mong ako ay lumakas na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, hallelujah, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihandog maging ang aking buhay. Hallelujah. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihandog maging ang aking buhay. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka at sino pa kaya ang buhay mo, hallelujah, at lakas mo, isip mo, ibigay mo, hallelujah, sa Kanya. Kanino ka at sino pa kaya? Si Jesus, hallelujah, ang pangalan niya, hallelujah, purikan, umibig sa iyo ng tapat, hindi, hallelujah, Kanya kalilimutan kailanman, kahit na lumimot ka sa Kanya. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ba at sino pa kaya ang buhay mo at lakas mo, isip mo, ibigay mo sa Kanya? Kanino ka at sino pa kaya
Jesus, hallelujah. Ang pangalan niya umibig sa iyo ng tapat, hindi kanya kalilimutan kailanman, kahit na lumimot ka sa kanya. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya ni walang halaga na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinapagawa ng mabuting balita'y ipahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinila ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Kinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo inalay. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo inialay. Ang tawag pa niya ni walang halaga na walang dumating na mga pagpapala. Tatalikod ka ba sa Kanyang ipinapagawa ng mabuting balita? Ipahayag sa madla. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Hallelujah, hallelujah. Pinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo inialay. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo inialay. Nangusap ka at nilikha mo ang lahat ng bagay, ang
kalawakan ay gawa ng iyong kamay, at sa hardin doon nilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamanga sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hallelujah. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Isinilang ang Mesiyas na iyong ipinangako. Sa buhay niya na malas ang pag-ibig mo, dahil sa krus binayaran sala ng tao. Di nagtagal kamatayan, nilupig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O Jesus, Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Nangusap ka, nilikha mo ang lahat ng bagay. Ang kalawakan ay gawa ng iyong kamay, at sa hardin doon inilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay papupurihin ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Salamat, O Diyos,
Hallelujah. Sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Sa kabanalang ibinis mo upang makasunod ako. Hallelujah. Puri ka ng Diyos. Sa bawat naisin mo, kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin. Hallelujah. At ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Dahil dito'y natutong matiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin. Hallelujah. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? Hallelujah. O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago.
pagmamahal mo'y walang kapantay. Aking nadarama kahit ako'y binoy-bigo mo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako ay iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo ay aking matanaw. Hallelujah, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako ay iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Sino pa ba ang higit sa'yo? Manlilikha at Diyos na totoo. Pag-ibig mo ay aking natamo, O Jesus, ikaw ang buhay ko. Itatas kita, itatas kita, itatas kita, O Jesus, itatas kita. Pag-ibig mo ay aking nakamtan, sala ko ay iyong hinugasan, sa buhay ko'y ay walang hanggan. O Jesus, ika'y tatanghal. O itataas kita, Panginoon. Hallelujah. Itatas kita, itatas kita, itatas kita, O Jesus, itatas kita. Sino pa bang higit sa'yo?
manlilikha, Diyos na totoo. Pag-ibig mo ay aking natamo, O Jesus, Ikaw ang buhay ko. Itataas kita, Panginoon, hallelujah! Itataas, itataas kita. Itataas, itataas kita. Itataas, itataas kita. O Jesus, itataas kita. O itataas, itataas kita. Itataas, itataas kita. Itataas, itataas kita. O Jesus, itataas kita. O Jesus, itataas kita. O Jesus, itataas kita. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. As for me, I will be home, Thy praise and righteousness, I will be satisfied when I'm awake with Your likeness. I want to be just like You, the Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness, I will be satisfied when I awake with Your likeness. I want to be just like You, the Lord. As for me, I will behold Thy face. I get peace like a river. I get peace like a river. I get peace like a river in my soul. I get peace like a river. I get peace like a river. I get peace like a river in my soul. I get love like an ocean. I get love like an ocean. I got love like an ocean in my soul. I got love like an ocean. I got love like an ocean. I got love like an ocean in my soul. The rest of bright, the life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys, and He will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is fun. You can experience something that is marvelous.
And if you let you take by the hand. There is a bright in your life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The love can feel that lonely, empty feeling will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and why. And it will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And if you love you take you by the hand. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there is no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I search for Him, and I know that what I'm searching for, I long for Him. And I know that what I'm longing for when I found Jesus. And I know that I could stop no more, that feel my longing down in my soul. Hey, hallelujah! And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. And I found Jesus, there is no doubt about Him. It's everything I want to know. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I want to tell you love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, from the peaceful shore, very deeply stand within, sinking to rise no more. But the masters of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe I am. I wanna tell you that love lifted me. Hallelujah! Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, oh, love lifted me. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and now I see it got an old mirror that's enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music that I sing. You get along all pretty, it's enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else I do. Yes, I'm blessed, and I know that I am called with Jesus control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my brothers, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, yes, I'm blessed, and I know that I am cause Jesus control my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me, and will be wherever I go.
And if you happen to ask how are you, brethren, I'm blessed and live my brain. All living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world of love is no lie, but all I know is in Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy what Jesus within. He makes my happy heart sing. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world that love is no lie, but all I know is in Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Happy in the morning. Living for Jesus, my King. Try the pathway for victory. Try the pathway today. If you keep, you'll still rejoicing as we travel on life's way. All let the devil bow and let the beat move in. All let the song ring out and let the joy begin. Probably that you are sure to win. Try the pathway today. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the sun that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is above all nations. His glory is above the heaven, and who is like unto the Lord our God, dwelleth on high. Oh, this is the day, oh, this day is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tayo muli ay talagang pinagsama-sama at pinarating
ng ligtas at payapas sa ating Wednesday midweek worship. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa ibayong dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang po ay manatili dyan at tayo po ay makakapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na minsan pamuling ating mapakinggan ang mga gawa ng ating dakilang Diyos na ito ay talagang totoo, mga minamahal, na talagang ito ang mga gawa kagilagilalas na gawa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na talagang sabi ng ating dakilang Diyos na ito ay ipahayag sa buong bayan, mga minamahal, na talagang ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Dahil ang sabi nga dito sa aklat ng mga unang mga kronika, ng kapitulo 16, kabanatay 24 hanggang 25, ang sabi dito, mga minamahal, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa, ang kanyang mga kamanghamanghang gawa sa gitna ng lahat ng mga bayan, sapagkat dakila ang Panginoon at marapat na purihing mainam. Siya rin na may marapat na katakutan, ang higit sa lahat na Diyos. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ipahayag natin, mga minamahal, ang talagang mga himala, ang mga gawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal, dahil ang ating dakilang Diyos noon pa man hanggang ngayon ay talagang patuloy na gumagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at sa hapong ito, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, sundan ng ating beloved sister Junaline Milan, beloved brother Michael de Guzman, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Merly Sardido. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam na pakinggan ang talagang mga pinagpalang patutuo ng ating beloved brethren, na ang mga patutuong ito, mga minamahal, na ito, pag ito'y ating napakinggan, ay magbigay talagang kalakasan sa ating spiritual na buhay. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Jonaline Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagparangal
ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir, at sa inyo pong lahat ng minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon sa hapon na ito upang dakilain, siriwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa amin ng Espiritu mahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, anya minamahal na palagi ko ang sinasabihan na sumama ka upang kay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating magawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan sa labas minamahal tuwing siya ay aking susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa may ng Espiritu minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, hindi ko inaasahang pangyari minamahal, na kami po ay sinundan 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sa sasakyan tricycle minamahal. Taon na yun minamahal, hindi ko na maalala minamahal. Andyan minamahal na paghinto po dyan namin sa drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Walang anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin na minamahal tuwing alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat na pangyayari minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay noon minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Praise the na Lord. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niyo sa atin pong minamahal. Diyan din minamahal na nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa ating pong ginawang Bible study po sa barangay Tupag minamahal. Bagamat andyan minamahal na napakainit po minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, tayo po ay nakapagdadaos po doon ng Bible study minamahal, na tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa ating pong pagpunta pag-uwi minamahal. Yan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong palang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial, higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat
ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng pinagpala ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na lahat tayong narito ay talagang tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos tulad ng nangyari sa ating beloved kapatid na nung siya ay talagang inimbitahan ng kanyang beloved wife na siya ay dumalo, at pag siya ay dumalo, siya ay pagpapalain at totoo nga na siya ay pinagpala dahil siya ay talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na ang salita ng ating dakilang Diyos ay totoo, buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jonalyn Milan, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Michael de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Papaabot Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nung araw po mga minamahal, nagkaroon po ako ng sakit po sa baga. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gabon, mga minamahal. Nandyan po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang sakit na ito. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, may tonsillitis din po ako mga minamahal. May back pain, pananakit ng ulo at likod. Mayroon din po akong UTI mga minamahal. At ang grabe na pahirap po sa akin mga minamahal ay yung karamdaman ko po sa sikmura ko po na lagi po itong sinusumpong, na kapag ito po mga minamahal ay umataki, talagang ako po ay lagi nakahiga at nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na lagi niya po akong sinishiran, na sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nababago po ng buhay ng tao. At sabi niya po, alam mo kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay talagang na-bless po sa ating mahal na kapatid, kasi po yung mga pinapatutuo niya po sa akin na mga himala ng Diyos na ginagawa po sa ministeryong ito mga minamahal, hindi ko po talaga narinig doon sa aking pinanggalingang isang relihiyon din po mga minamahal. Kasi po dati-rati mga minamahal, nung dumadalo po ako doon, nandyan po na hindi man po sa pagbababa ng aking pinanggalingan, pwede po mga minamahal yung damit sa mga walang kabanalan po mga minamahal. At nandyan po na kapag ako po ay dumadalo doon mga minamahal, hindi ko po talaga maramdaman po ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nandyan pa rin ang aking mga karamdaman mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating Panginoon, sa mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Sabi ko po sa kanya mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at yung pong katanungan kong yan mga minamahal, sinagot po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nashiran po talaga ako ng ating mahal na kapatid, at nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, at dumalo po ako araw po ng linggo po yun mga minamahal. At pagkatapos po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering itong mga minamahal, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah.
Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, nag-take po ng exam pong aking mahal na anak sa PSU po, mga minamahal, sa isang eskwelahan po, mga minamahal, at siya po ay in-interview din, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at ito po ay talagang isinasama ko po sa panalangin na siya kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Ristrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. Siya po ay nakapasa doon, mga minamahal, kaya luluubin po, mga minamahal. Praise the Lord, mag-aaral. hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at malapit lamang po ito sa aming bahay po, mga minamahal. Isang sakay lang po, pwede pong ihatid po siya ng aking mga anak, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kadugunan po ng aming mga panalangin, at gayon din po pinapasalamatan ko din po, mga minamahal, kapag dumarating po, mga minamahal, ang mga karamdaman, nandyan po na kami lamang po ay nagsisisi, mga minamahal, humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagpupuri, nag-aayuno, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus ang aming mga karamdaman sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Ristrada Almeda, kabalikat po ang mga maggawa. Kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po bilang mga awit sa kanyang banal na labasan. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Junalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Michael de Guzman, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Merly Sordido. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors ng isang pagpalang hapon po sa inyong lahat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa chance po na to na binigyan ako ng pagkakataon upang pasalamatan din ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay naging bahagi po ng gawain to ng Jesus Miracle Crusade po, kasi po hindi po naging madali na ako po ay na bahagi po dito, kasi po ako po din ay nanggaling po sa isang fellowship din po na akala ko po ay yun na po yung akala ko po na katotohanan. Subalit may isa rin po akong beloved brother na isa nating kapatiran na aking katrabaho din na sinisharean din po ako, mga minamahal, sa kanyang pag-share po. Nandun din po yung aking pagbabaliwala, kasi po ang akala ko po lahat po ng mga ganitong gawain ay pare-parehas lamang po. Ngunit salamat po at ginamit po siya, kasi po hindi po siya nagsawang ako'y sharean, mapa-videos, ganyan din yung kanyang mga patuto po, hanggang sa time na isang araw na yung mga sinishare po niya, mga minamahal, ay aking pong pinapanood, mga preaching ng Jesus Miracle, pero sa ibang fellowship po ako dumadalo. Ngayon, may time po na ako na-bless sa mga preaching sa gawain ito.
bakit ganun? Sabi ko po, nagtaka ako. Mas nararamdaman ko po yung mga preaching na dito sa Jesus Miracle Crusade po. I-compare ko po doon sa aking dinadaluhan. Subalit, hindi pa rin po ako agad-agad na dumalo po. Hanggang patuloy pa rin po ako doon dumadalo sa dating pong sa fellowship po. Isang araw po mga minamahal, dumating yung time na nagkasakit po yung aking beloved wife. Dumating po yung time na nandyan po yung kaguluhan, kabalisahan, takot, hindi ko po alam yung gagawin. Hallelujah, sari-saring emosyon po. Until one day po na naalala ko po na may napulot po akong leaflets ng paanyaya din ng, hindi ako nagkakamali, mga past 3 years na po yun ng anniversary. At sinabi po ng beloved na kapatiran na to, itago mo lang yan, sabi po niya. Hanggang sa tinago ko po yun. Hanggang sa araw na yun mga minamahal na hindi ko po alam aking gagawin kasi po balisa po ako, takot, pangamba, sari-saring emosyon. Naalala ko po yung sinabi niya na yung tinago pong leaflets, may nakasulat po doon na 2 numero po. Naalala ko po yun. Pumunta po ako sa taas. Tinawagan po yun mga minamahal. Yung unang numero po, ayaw pong mag-ring mga minamahal. Hanggang sa pangalawang numero po, doon po nag-ring. At isa pong babae ang sumagot po, kung di ako nagkakamali po, si Ate Vines. Nakausap ko po si Ate Vines, ganun din po si Kuya Buboy. Pinayuhan po ako, sige ilabas mo lang yung kalungkutan mo. Nilabas ko po at pinayuhan po ako na dumalo po dito. Hanggang nag-decide po ako mga minamahal na dumalo po sa, kinausap ko po yung kapatiran natin, ng beloved brother po na ako po'y dadalo. At linggo po yun, dumalo po ako at nagpabautismo na rin sa tubig sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Subalit mga minamahal, hindi pa rin talagang madali ang pagdalo ko kasi po, hindi naman sa pagbababa sa aking mahal na asawa, mga minamahal. Hadlang po siya mga minamahal, hindi naman sa pagbababa sa kanya, tinututulan niyo po kasi one day na sinabi ko na try nating dumalo dito. Subalit ayaw po niya, kung dadalo ka dyan, lalayasan kita, sabi niya. Pero mga minamahal, kaya ang ginawa ko po, sikreto po muna na ako'y dumadalo dito. After gawain po doon, hindi pa totally na dumidiretso po ako dito, hindi po nila alam kasi po, andun na pagpipigil po niya. Hanggang po humingi ako sa mahal na Panginoon na dagdagan ang aking pagdalo. Hanggang sa unti-unti po mga minamahal, nakakadalo po ako ng Wednesday. Hanggang sa Sunday po na kahit na may trabaho po. Hanggang sa minsan po yung hallelujah, praise the Lord po. Hindi pa naging madali kasi po Monday pa pula yung day off ko. Hanggang sa may hini po mga minamahal na aking katrabaho na makipagpalitan po ng Wednesday, kaya po nakakadalo po ako dito ng Wednesday po. Gandun din po yung takot ko din po mga minamahal na sa pagsusuot ng kabanalan. Natatakot po ako, paano po yun pag dumalo po ako dito. Ang init, sabi ko, hanggang one day po mga minamahal, hindi ko namalayan na gusto ko na pong magsuot ng pantalon na nasa bahay. Tinanggal na po Praise the Lord, hallelujah. Tinanggal na rin po ng mahal ng Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mga makamundon, mga musika, mga natuto na rin po akong magbasa ng Bible. At higit sa lahat, ang pinasasalamat ko sa mahal na Panginoong Jesus, yung hindi ko nadamang kagalakang kapayapaan, dito ko po lang po nadamayan sa Jesus Miracle Crusade. Amen, praise the Lord, hallelujah. Na hindi ko po yun. First time ko po talaga na yung mga stress ko po, depression po, kabalisan. Sabi ko, dalo lang po ako ng dalo. Tinatanggal po yan ng mahal na Panginoong Jesus. Pinapalitan ng kagalakan, kapayapaan. Kaya nagpapasalamat din po ako sa kalakasan. Hindi niyo kami pinapabayaan sa physical, financial, material, higit sa lahat, sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan ay sa ating pinakamapahal na Panginoong Isus po lamang. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother
Michael De Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo yung kanyang sinabi lahat mga minamahal na talagang karamihan na sinasabi ay pare-parehas lamang mga minamahal. Yes, totoo yun na talagang pare-parehas ang salita ng ating dakilang Diyos na ipinapangaral. Ngunit alam niyo po ba kung ano yung pagkakaiba? Dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Kaya't ang buhay ng tao, mga minamahal, ay talagang mababago talaga at ang ating dakilang Diyos ay talagang kanyang pinapadama ang kanyang matamis at banal na espiritu. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Merly Sardido. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati, padadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. dobleng paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, mahal na pa Jesus, sa kanila po mga pag-aalala sa mga turut aral po nila sa ating pong beloved mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang i-share sa inyo mga minamahal, mga dakilat himala na ating pinakamamahal pa Jesus. Tunay nga po mga minamahal, andyan po, simula pagkabata ko po hanggang sa nagdalaga po ako mga minamahal, sakitin po ako mga minamahal. Sa isang taon, mga minamahal, ilang beses po ako magkasakit mga minamahal. Sa tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, andyan na pinakamahaba ko po yung isang buwan mga minamahal at maikli ko pong pag nagkakasakit po ko mga minamahal, isang linggo mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na tuwing nagkakasakit po ko mga minamahal, andyan po yung lagnat o bosipon mga minamahal. Ngunit yung lagi nagpapahirap sa akin mga minamahal, yung tonsillitis ko mga minamahal na pag umatake po yan mga minamahal, hindi na po ako makakain o kahit uminom po ng tubig, hindi ko na po malunok mga minamahal dahil yung buong lalamunan ko mga minamahal, sarado po yan mga minamahal. Praise the Lord. Andyan din po mga minamahal na pag umatake yung tonsillitis ko mga minamahal, andyan po mga minamahal na may nana po yan mga minamahal, nagdurugo po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may time po mga minamahal nung time na isang buwan po ako nagkasakit mga minamahal. Kung titinag po ako mga minamahal, para na po akong buhay na bangkay mga minamahal dahil wala na po akong kinakain mga minamahal. Kahit tubig nga po mga minamahal, hindi ko na po magawang uminom mga minamahal. Anong time na yun mga minamahal, hindi na po talaga ako makatulog mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sinabi ko po sa aking mahal na magulang mga minamahal na gisingin po sila Ate Verona at Kuya June upang dalhin po ako sa pastoral mga minamahal. Dahil hirap na po ako mga minamahal. We praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na sabi po nila sa bahay na lang po nila mga minamahal, magpuri at manalangin mga minamahal dahil po this oras po ng gabi na time na yon mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, after po kaming nagpuri at after po nila akong nilayan sa mga minamahal, nakaramdam po ako ng antok which is hindi na po talaga ako nakakatulog mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po minamahal na paggising ko po sa umaga mga minamahal, instant healing po ang pinagkalom ating pinakamamahal peso sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Andiyan na naghanap na po ako ng pagkain, nakakalunok na po ako mga minamahal, naging normal po yung tonsillitis ko mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, mahilig po ako makyat sa mga puno mga minamahal, lalo na po pag may mga bunga po mga minamahal. Andyan po may minamahal na nung umakyat po ako sa may duhat mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal yung inapakan ko mga minamahal, bulok na po mga minamahal, yung focus ko
ko po mga minamahal yung pagkuha ng prutas ng duhat mga minamahal. Hindi ko na po pinansin yung kahoy na bulok po mga minamahal na apakan ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, we praise the Lord, nahulog po ko mga minamahal, nawalan po ko ng malay mga minamahal, we praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal na buhat-buhat po nila po ako dahil medyo may kalayuan konti sa bahay po namin mga minamahal. At andyan po mga minamahal, may narinig po yung kamag-anak ng aking mahal na nanay na may malakas na pagkakabagsak sa lupa mga minamahal. At dali-dali po nilang tinignan sa may likod po mga minamahal. At ako po'y nakita nila mga minamahal nakalandusay sa lupa mga minamahal. Praise the Lord na halos wala na daw po talagang buhay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na binuhat po nila ako mga minamahal sa aming bahay mga minamahal. At ang aking mga mahal na ate mga minamahal. Praise the Lord dahil ginagamit na rin po sila bilang mga awit mga minamahal. Nagpuri po sila mga minamahal. Nilihas po ako mga minamahal. Sa dakilat kahabagan natin pinakamamalpesos mga minamahal. Muli pong ibinalik natin pinakamamalpesos ang aking buhay mga minamahal. Dahil Praise the Lord. talaga Hallelujah. akong buhay mga minamahal. Praise the Lord. At hindi lang po yun nagtatapos mga minamahal. Dahil nung ano po mga minamahal, hindi na po pala normal yung aking paglakad mga minamahal. Praise the Lord. Sobrang sakit ng aking balakang mga minamahal hanggang sa aking mga pababa po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal ang aking mahal na magulang mga minamahal. Ilang beses po ko dinala sa manghihilot mga minamahal. Ngunit hindi po talaga bumabalik yung matuwid ko pong paglakad mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginagawa ko na lamang po mga minamahal, nililians ko po yung part na masakit mga minamahal dahil sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pesos mga minamahal, ginagamit po ko bilang children's choir nung time na yon mga minamahal. At sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pesos mga minamahal, sa unat panalangin ng mahal na pastor mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal na matuwid na po pala ang aking paglakad mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Ay, Hallelujah. hindi man lang po ako dinala ng aking mahal na magulang o pamilya mga minamahal sa hospital mga minamahal. Bagkos nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, maalala ko rin po mga minamahal. Praise the Lord. Nung panahon ng pandemic 2022 mga minamahal, andyan na namimitas po ako ng gulay mga minamahal. Hindi ko po tinignan mga minamahal na may yung kahoy ng kawayan mga minamahal. Bagkos yung focus ko yung pagpitas ng gulay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord na natusok po yung isang mata ko mga minamahal. Sa sobrang taranta ko po mga minamahal, hindi po ako nakapag-review kaagad mga minamahal. At yung damit ko po mga minamahal, pinahide ko po sa aking mata mga minamahal. Nakita ko po sa aking damit mga minamahal na duguan na po ito mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, pagtingin ko po sa salamin mga minamahal, yung mata ko po mga minamahal, sobrang namumula po mga minamahal. Pulang-pula po siya mga minamahal, sobrang sakit po mga minamahal. At napansin ko po sa salamin mga minamahal, yung first layer ng mata ko po mga minamahal, natanggal po yun mga minamahal. Nasa may gilid po mga minamahal. Praise the Lord. Bilang tao natatakot po ako mabulag mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan na, tinawag ko kaagad sa aking mga mahal na ate, mga minamahal. Andiyan po na sabi po nila na dahil parang gusto ko pong pa-check up mga minamahal, parang malaman kung natamaan po ba yung lens ng mata ko mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, habang kinakabukasan mga minamahal, may lumalabas na pong nana sa aking mata mga minamahal. Hindi ko na po maibuka yung mata ko mga minamahal, lalo na pag sa umaga mga minamahal. Dahil nagnanana na nga po siya mga minamahal, praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord. Sinabihan po ko na wag akong magpa-check up dahil nung time na yung pandemic nga po mga minamahal, required ang swab test mga minamahal. At nung panahon na yun mga minamahal na may naririnig tayo na kahit wala namang sintomas ng COVID-19 pero nagiging positive mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord. Ako po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po mga minamahal, nung time na yun na dapat magluluto po ko ng gulay mga minamahal, ng ulam mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po, nag-ayuno po ko mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, nag-alip po ko ng ayuno mga minamahal kahit
tumils lamang po mga minamahal. At bilang mga awit po mga minamahal, andiyan po mga minamahal na hindi po ako nakakadalo pero nanonood po ako ng live webcast mga minamahal. Andiyan na, grabe na po yung lungkot ko bilang isang mga awit mga minamahal na hindi po makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na sabi ko sa aking panalangin, mahal na Panginoon, naway before overnight dahil nangyari po yun mga minamahal ko, hindi po ko nagkakamali Friday or Saturday po mga minamahal. Dahil andiyan po mga minamahal na sabi ko po, nga naway before mag-overnight, gumaling na itong mata ko mga minamahal dahil gusto ko na pong dumalo mga minamahal dahil diyan po na hindi po ako dumadalo dahil kumikirot nga po yung aking mata mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na hindi ko po namamalayan mga minamahal sa araw-araw mga minamahal na pag-ayuno ko kahit tumis lang po, diretso yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, before mag-overnight po mga minamahal, yung mata ko po mga minamahal, naging normal na po siya mga minamahal. Praise the Lord. Na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal praises mga minamahal dahil wala po akong ginamit ng anumang gamot mga minamahal. Bagkus nagtiwala lamang po sa ating pinakamamahal praises mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po pala sa ating pinakamamahal praises sa bawat pag-iingat ng mahal na Panginoon sa aking beloved husband sa pagtatrabaho niya po, lalo na po sa Middle East mga minamahal. Andyan po mga minamahal yung kaguluhan mga minamahal, lalo na po sa kanya mga minamahal. Risky po mga minamahal dahil sa airport po siya nagtatrabaho mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabangan natin pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa kanya mga minamahal. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal sa pagpapalang material, physical, lalo tigil sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na po lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Merly Sardido sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung talagang maraming karamdaman mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Na ang ginawa mga minamahal ay nagtiwala lamang sa ating dakilang Diyos and of course, mayroong pananampalataya na kalakip na may gawa dahil ang pananampalataya na walang gawa, ito po ay patay mga minamahal at sila ay patuloy na talagang dumalo at nagtiwala sa ating dakilang Diyos at yung walang kapayapaan, talagang maraming problema, mayroong karamdaman, ito ay nilutas, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Through the prayer ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at diyan na po natapos ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the Lamb of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the Lamb of God is shed abroad in our heart
by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah!
dumating. Ang pagmamahal niya natunay sa akin. Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo may halaga. O salamat na kilala Dati ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sagot sa aking dalangin. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating
ikilala kita. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo bigay ng pansin. Ang sagot sa aking dalang. Wala nang iba. Jesus, ngayon na nalalaman. Nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba. Jesus, ngayon na nalalaman ko na oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba. Kaya nalalaman ko na sa'yo ako'y mahalaga. Sagot sa aking dalangin. Wala nang iba. Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa'yo
Amen. Praise the Lord. God bless po naman po. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong pupunin na. At namin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, Ano ang may gaganti ko? ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinagpataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaitulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon.
At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeda at ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ori Preacher, Cubo Buenir. Ganoon din po sa kanilang mahal na kay Ate Vinezier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos na muli hindi tayo binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang talagang tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Napakasarap na mahal. Palakpakan po muli natin ang dakilang Diyos, hallelujah. Grabe yung pagpapala. Ito ang pagpapala, minamahal na talagang walang kapantay. Kapag ating maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos, talagang grabe. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. At mga minamahal, tayo na po minamahal ay dumako minamahal na kung saan sa may pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Tunay po minamahal na talagang napakabuti ng Diyos na itinuro ang mga bagay na ganito na ating nasumpungan ng mga bagay na ito upang talagang ating masumpungan ang kabing pagpapala na nagmumula sa pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga po ng banal na kasulatan, talagang ibinigay ang ating pagpipilian. Ito Romeo, Kapitulo 11, hanggang 28. Narito, inilagay ko sa harap niyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi niyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos, kundi lilihis kayo sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nangikilala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang tao, minamahal, hindi ginawa ng Diyos na robot. Ginawa po talagang may free will. Nasa Kanya. Nandyan yung utos. Nandyan yung inilagay ng Diyos ang pagpapala at ang sumpa. It's our choice. Kung pipiliin natin ba yung pagpapala o at ang sumpa. God is a fair God. Talagang gusto ng Diyos, pag siya inibig mo talagang, iniibig mo talaga ang dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Natunay po, minamahal, talagang nasa sayo kung iyong pipiliin na mabuti, kung iyong pipiliin ng side ng Diyos. At tunay, minamahal, talagang kapag ka hindi mo naman sinunod, may mga consequences na mangyayari. So tayo rin ang lugi. At tunay nga naman, kapag ka sinunod, grabe rin naman pagpapala. Talagang minamahal, atin talagang ganapin ang mga bagay na ito sapagkat ito ay napakalaking ugnayan nga sa ating kaligtasan sapagkat lagi natin inuulit-ulit na mahal ang pagpapaliwanag upang hindi talaga makalimutan ng Kristiyano. Sapagkat sabi nga ng banal na kasulatan, walang magnanakaw na papasok sa kaya ng langit. Masakit pakinggan ng mahal. Ngunit sabi nga sa nabasa natin, talagang naturingan tayong magnanakaw na mahal kung hindi talaga natin ginaganap ang kalooban na ito ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong masaktan, minamahal. Maging mga pagpapaalalang ito, minamahal, talagang atin talagang dapat ganapin. At huwag ka talagang kalimutan. Sabi nga, ang pagpapaalala daw ay gamot sa nakakalimot. Upang talagang lagi may paalala, sapagkat talagang mahirap na masingitan ng kaaway, minamahal. At tuloy, minamahal, hallelujah, kapag atin namang ginanap ang kalooban ng ating dakilang Diyos, sabi nga nun, at mangyayari kung yung didinggin na masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa at ang lahat ng mga pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong diringgin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yun nga po yung sinabi natin, minamahal. Kapag kadinig mo ang salita ng Diyos, ang pagpapala, minamahal, hahabulin ka talaga. Sa ayaw mo at sa gusto, pagpapalain at pagpapalain ka ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Yan na po yung good side, minamahal, kapag ating sinusunod ang dakilang Diyos. Ngunit kapag talagang ating baliwalain, minamahal, halo na ito talagang hindi natin gaganapin. Sabi nga ng aklat ng Hagay, dito po sa Hagay 1, ang talata po ay 6. Kayo'y naghahaksik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At kayong kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito'y hindi na po lingid ito sa atin, minamahal. Na kung saan nung hindi pa tayo natuto, minamahal, sa tamang pagbibigay, talagang lahat ng ating ipon, minamahal, nauwi lang din sa wala. Nauwi lang din sa karamdaman, sa mga problema. Akala natin sapat na yung mga inipon natin sa mga bagay-bagay na talagang mailalaan natin sa mga ibang araw. Ngunit talagang biglang parang bulan na naglaho yung ating mga inipon, minamahal. At talagang tayo mapalad sa lahat na mapalad dahil sapagkat tayo idinako ng dakilang Diyos dito upang mapaliwanagan ng mga bagay na ganito, minamahal. Upang ating marinig, talaga upang ating mapakinggan ang tamang turo at aral, upang lubos tayong pagpalain ng dakilang Diyos. At marami na talaga sa ating minamahal, sa ating mismo minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, grabe, pinagpala sila, mga grabe mga properties, hallelujah. Maraming pagpapala, minamahal. Ngunit sa atin, kung titignan naman yung iba, sabi nila minamahal, hindi raw pinagpala. Praise the Lord. Ngunit sabi ng iba, minamahal, hindi raw pinagpala. Ngunit hindi po totoo yan. Praise the Lord. Sabi ng iba, minamahal, hindi raw sila pinagpala. Ngunit minamahal, hindi totoo yan. Kung pagpala, hindi pare-parehas, minamahal. Iba-iba ang grabing pagpapala. Sabi nga ng Biblia, minamahal, nagbibigay ang Diyos ng pagpapala, iba-iba, minamahal, bawat araw. Ang binibigay ng dakilang Diyos. Kaya minamahal, nakikita natin para sa material na bag. Ngunit tayo minamahal, grabe natin karamdaman noon. Talagang nandun yung mahal na talagang nagkaroon tayo ng maraming karamdaman na pinagaling ng dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung grabing karamdaman na lang natin, minamahal, na pinagaling ng dakilang Diyos. Yan ay talagang, ako na lang minamahal eh. Yung colon cancer ko kaya, ilang milyon kaya yun, minamahal. Madam President, hindi nga nakaligtas eh. Maraming pera. Baka hindi lang 10 milyon, minamahal. Yung pala, minamahal, talagang milyonaryo pala ako, minamahal. Pinagpala ng dakilang Diyos. Hindi ako milyonaryo sa mga bagay, na mga makikitang bagay, pero milyonaryo ako sa grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe yan, minamahal. Grabe mga pagpapala sa atin, yung pag-iingat na lamang ng Diyos, minamahal. Yung protection araw-araw, minamahal, hindi po yan mabayaran, minamahal. Yung grabing kagalakan, tuwing nagkakatipon tayo, atin naramdaman yung matamis at banal na presensya, minamahal. Pag naramdaman mo ang presensya ng Diyos, minamahal, daig mo pa milyonaryo, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung grabing kagalakan na uupapaw, grabe yan, minamahal. Talagang maraming tao naghahanap ng grabing kagalakan, ngunit hindi nila masumpungan. Talagang kung ang kagalakan, minamahal, mabibili lang yan, hindi yan pababayaran ng 100 milyon, yung kagalakan, minamahal. Ngunit hindi yan mabibili, minamahal. Tanging nagmumula yan sa atin dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang ating ganapin, minamahal. Sabi nga ng Malakias, minamahal, at talagang lagi itong pinapangaral, minamahal, na talagang mula ng kaarawan ng ating mga magulang, talagang tayo nagpakaligaw, minamahal. Tayo manumbalik sa dakilang Diyos. At lagi natin ganapin ang kalooban ng pinapamahal. Lagi nga natin pinapaalala na turingan tayo magnanakaw, minamahal, pag hindi natin ginaganap. Kaya't muli, paalala, minamahal, na talagang ating ipagkaloob yung ating kasampung bahagi, tandog, minamahal. Halimbawa, minamahal, sa ating pagkakaloob, kung sa gross tayo lagi magkukumpute, minamahal. Sa ating mga sweldo, minamahal, sa gross tayo magkukumpute. Upang grabing pagpapalang dakilang Diyos. Times 0.2 lagi, minamahal, ang ating ikukumpute, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa mga pagpapalang ating natatanggap, sa mga bonuses, sa mga pagpapalang galing sa ating mamahal sa buhay. Ganoon din, minamahal, sa mga
ating pag-aani, ating palayan, maisan, kung ilang kaban yan, talagang sa 10, 2, yan ay talagang nasa pamantayan. Yung 20 kaban, 4 na kaban, minamahal. Yung mga pagpapalang yan, minamahal, mapamaniman yan, mapamais man yan, lahat, minamahal. Laging 20% yan, minamahal. Yan, minimum yan, minamahal. At depende sa atin, minamahal, kung grabing kagalakan. Kasi nga, sabi nga, nagagalak ang mahal na Panginoon sa mga taong magagalakin magbigay. Grabing kagalakan ng dakilang Diyos at tunay ang Diyos ang hindi natin mahigitan, minamahal. Pwede mong gawing ang iyong tithes, minamahal, ay 10%, at ang iyong offering, minamahal, ay another 10%, at pwede mong gawing 20%, 30%, 40%, depende sa iyo, depende sa grabing kagalakan, minamahal. Ngunit gaano ka man ka-generous magbigay sa dakilang Diyos, hindi natin mahigitan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Talagang ating ibigay, minamahal. Kaya lagi natin ipinapaalala, laging times 0.2 upang hindi pa po tayo magkamali, minamahal, sa ating mga calculator, minamahal. At atin na pong ihanda yung ating mga ipagkakalob, minamahal. At atin pong tawagin ng ating mahal na kapatid na ipanalangin yung ating pagkakalob upang lubos ng pagpalain ng dakilang Diyos. Atin pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved Brother June Amaro.
Atin na pong ihanda yung ating mga lapis, ballpen, ating mga papel, notebook, minamahal, at lalo tigit yung ating Biblia, minamahal. Dapat meron po lahat Biblia. Lahat ng may Biblia magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Dahil kailangan po natin yan talaga, minamahal. Ito'y talagang magsilbing grabing pagpapala sa atin, kaya dapat meron tayo niya, minamahal. At tayo po tumayo, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos, ng ating pinagpalang mga ngaral ngayon po, minamahal. At atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapenoon sa katatapos na yugto na aming pong pananambahan, pinagpala at nilangisan. Maraming pong salamat sa mga papuring awitin na aming inaawit sa iyo, sa katapatan ng mga anak, sa pagbibigay ng kanilang 10 bahagi at handog, malapinoon. Marami pong salamat, malapinoon, higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami, mahal na Pinoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, malapinoon, sa aming pong makahinaan, na hindi po namin nababantayan aming mga sarili, malapinoon. Hallelujah. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod, malapinoon. Maging yung mga banal na salita, lakipan mo po ng kapangyarihan, malapinoon. Buksan aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapinoon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga ginintoang aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, amen? At sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen? Ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong, sa lahat po na narito, mga minamahal, amen, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating napakabait na Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating pong buksan mga minamahal, ating pong banal na kasulatan, banal na Biblia, amen, ang salita ng mahal na Pinoon, at isulat po natin mga minamahal, amen, sa mga may mga kwaderno, magsulat po tayo, ating pong i-review pagdating po natin ng bahay mga minamahal, amen. Ating pong basahin ang aklat po ng Roma, amen, kabanata ay 12, talatay 1 hanggang 2, amen. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 12, talatay 1 hanggang 2. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiyaon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip
upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po. Obedience, mga minamahal, ating pong pamagatan. Amen. Bigyan po natin ng titulo yung ating pong pag-aaralan about obedience, mga minamahal. Nung Sunday, ating pong napag-aralan about sa mga beloved nanay, mga minamahal, amen, kung paano po yung sakripisyo na kanilang ginawa sa buwan, sa sinapupunan, amen, tayo dinala ng ating ina, mga minamahal, amen, at ito po, mga minamahal, amen, kailangan din po natin itong suklian, mga minamahal. Amen? Ipakita natin yung ating pong pagmamahal sa kanila, mga minamahal. Amen? Habang sila po'y nabubuhay, ipakita po natin yung ating pag-ibig sa kanila, mga minamahal. Amen? Higit sa lahat, mga minamahal, ipakita natin ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Sinasabi, mga minamahal, ang obedience to God is not about following rigid rules, but voluntary act of love and trust that unlocks divine blessing and aligns us with His will. It requires surrendering personal desire to follow Christ, mga minamahal, demonstrating faith through action rather than mere words. True obedience often brings inner peace and joy even in challenging times, mga minamahal. Amen? Ang obedience, mga minamahal, ang pagsunod, ito po, mga minamahal, amen, ay hindi lamang sa kinakailangan, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, amen, ay yung kailangan willingness, mga minamahal, yung ating pag-obey, mga minamahal. Voluntary, mga minamahal. Amen? Ang obedience, mga minamahal, sinasabi ito, mga minamahal, amen, yung pagsusurrender. Amen? Isurrender natin yung ating sarili sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Iba yung obedience, mga minamahal, amen, sa ating magulang, amen, sa ating ina, sa lupa, mga minamahal, amen, pagdating sa pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Minsan, merong utos ang ating mga magulang, mga minamahal, amen, na labag sa utos ng mahal na Panginoon. Gaya na lamang po ng mga minamahal. Minsan, hindi tayo pinapayagang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At ano po, mga minamahal, ang ating sinusunod? Yung ating pagsunod sa ating pong mahal na Panginoon na sinasabi, 3 times a week dadalo tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ito po yung pagsuko natin, mga minamahal. Isusuko natin ng buong buo yung ating buhay, yung ating buong puso, yung ating buong pag-iisip, mga minamahal. Ito po yung tunay na true obedience, mga minamahal, sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sinasabi, mga minamahal, 100%, 100%, hindi 98%, hindi 99%, kundi 100% mismo, mga minamahal. Amen? Kaya kung tayo susunod, mga minamahal, susunod rin lamang tayo sa utos ng mahal na Panginoon. Bakit hindi na po natin gawing 100%, mga minamahal? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kung ating naalala ang ating pong beloved pastor, nung sila po ay nasa Talipaw, mga minamahal, ang sabi niya sa mga 12 prayer warriors, mga minamahal, amen? Sabi, ilang porsyento ang inyong pananampalataya? Sabi niyang mga beloved prayer warriors, 100%, mahal na pastor. Sabi ng beloved pastor, kung 99%, 98% ang inyong pananampalataya, maiiwan kayo dito. Amen? Ang sabi ng beloved pastor, kailangan 100% para lahat tayo makakaalis sa lugar na ito. Amen? Bababa tayo ng Maynila, mga minamahal. Amen? Kahit kailangan 100% yung ating pagsunod sa kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Sinasabi, mga minamahal, mahalaga ang pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Obedience shows our love for Christ. Amen? Aklat po ng 1:14-15. If you love me, keep my commandments, mga minamahal. Amen? Sa ating pong mga mahal na magulang, mga minamahal. Amen? Na ipapakita natin ang ating pagmamahal sa kanila, mga minamahal. Amen? Sa pagsunod
sa kanilang mga utos. Amen. Kagaya na lamang mga minamahal, sinasabi sa atin, mga minamahal, mag-aral kang mabuti anak. Amen. Huwag ka munang bumarkada. Huwag ka munang makipagnobyo. Huwag ka munang makipagrelasyon. Amen. Huwag ka munang mag-concentrate ka sa pag-aaral mo, sabi ng ating mahal na magulang. Amen. Yan po yung pagmamahal nila sa atin, sapagkat mga minamahal, ang ating mga magulang, amen, yung kanilang ini-apply sa atin, yung kanilang itinuturo, napagdaanan na po nila. Kaya't yung kanilang napagdaanan na hindi maayos, hindi maganda, ayaw nila tayo man ay dumanas ng kanilang pinagdaanan, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, amen? Kahit kung tayo susunod, sinasabi ng banal na kasultan sa ating mahal na magulang, amen? Yung ating buhay hahaba. Totoo po yan, mga minamahal. Amen? Yung ating buhay, amen, yung ating kaarawan, madaragdagan ng madaragdagan. Amen? Dadaan ang mga taon, mga minamahal, magdiriwang pa rin tayo ng ating mga kaarawan. Dahil sa ating pagsunod sa ating pong magulang, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Lalong-lalo na, mga minamahal, sa pagsunod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Pag sinabi ng mahal na Panginoon, amen, 3 times a week, mga minamahal, magkikita-kita tayo sa dakong ito. 3 times a week, mga minamahal, amen, dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Tayo magpapasalamat sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Ipakikita natin ang pagmamahal natin sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang banal na kalooban. Maraming utos ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, humayo, mga minamahal, amen, magbigay ng kasamang bahagi at handog, mamuhay ng may kabanalan, mga minamahal, manalangin, magpuri, mag-ayuno, mga minamahal, amen. Marami ang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Mahalin natin yung ating kapwa, mga minamahal. Lalong-lalo na ang ating mga mahal na mga kapatid, mga minamahal. Ipakita natin kung gaano natin sila kamahal, mga minamahal. Amen? Kung hindi natin magawang mahalin yung ating kapatid, lalong-lalo na kung merong nagawa sa atin, mga minamahal. Amen? Paano natin masasabi, mga minamahal, na iniibig natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya nga sinasabi, mga minamahal, ng Mateo 15:8, ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin, mga minamahal. Amen. Sabi tayo ng sabi, mga minamahal, I love you, Lord. Mahal po kita, mahal na Panginoong Jesus. Iniibig kita, mahal na Panginoon. Subalit sinasabi ng banal na kasultan, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Subalit yung kanilang puso malayo sa akin, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi natin magawang patawarin yung ating kapatid. Hindi natin magawang ibigin yung ating kapatid, mga minamahal. Amen. Imbis magpalakasan tayong mga minamahal, tayo mismo sa isa't isa, nagsisiraan, mga nagkakagatan, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, ibigin natin ang ating kapwa. Lalong-lalo na po, mga minamahal, ang ating mga kaaway, mga minamahal. Amen. Napakahirap, mga minamahal. Amen. Subalit walang mahirap sa mahal na Panginoon. Sabi nga po, ang lahat ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin, mga minamahal. Amen. Kung tayo lang sa ating sarili, hindi natin kayang umibig, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat tayo, mga minamahal, ang likas na pagkatao natin, mga minamahal, makasarili, mga minamahal. Amen. Ngayon, mga minamahal, nasa ating puso na si Kristo. Kayang-kaya na nating ibigin ang ating mga kaaway, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen? Mababasa po natin ito sa unang Samuel 15:22, mga minamahal. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon? Narito ang pagsunod ay maigi kaysa sa hain at ang pagdinig kaysa tataba ng mga tupang lalaki, mga minamahal. Amen. Sapagkat si Haring Saul, mga minamahal, iniutos sa kanya ng mahal na Panginoon. Amen. Patayin niya lahat, mga Amalek.
Bata, sanggol, pasusuhin, lahat walang ititira. Maging mga bahay, susunugin, mga minamahal, talagang wawasakin to mga minamahal. Amen. Subalit, si Haring Saul, mga minamahal, siya po, mga minamahal. Amen. Hindi po siya sumunod. Nagrebelde si Saul. Imbis ang pakinggan, ang mahal na Panginoon, anong pinakinggan? Yung kanyang mga nasasakupan. Amen. Pinakinggan niya ang taong bayan. Hindi pinakinggan ang tinig ng mahal na Panginoon. Kaya't anong nangyari, mga minamahal? Amen? Si Haring Saul, pumili ng matatabang mga tupa, mga minamahal. At pati si Agag, mga minamahal, binuhay niya, mga minamahal. Amen? Maging mga alahas, magagandang mga alahas, mga malulusog na hayop, tinira yan, mga minamahal. Anong sabi ni Saul? Ibibigay niya sa mahal na Panginoon. Subalit sabi ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ni Prophet Samuel, mga minamahal, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napagadakilang pagkatuwa sa mga handog? Hindi po natuwa ang mahal na Panginoon. Kahit yung mga matatabang tupa, mga alahas, ihandog, hindi natuwa ang mahal na Panginoon. Bakit? Ang nais ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, sumunod sa kanyang mga utos, mga minamahal. Amen? Kahit nagbibigay tayo ng ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Subalit hindi naman tayo makita ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa, mga minamahal. Amen. Matutuwa kaya ang mahal na Panginoon? Malulugod kaya ang mahal na Panginoon? Amen. Ibigay man natin yung ating mga kasampung bahagi at handog, mga minamahal, subalit hindi po naman tayo makita sa gawain ng mahal na Panginoon. Saan tayo naroon, mga minamahal? Nasa trabaho. Amen. Saan tayo naroon? Nasa ating mga negosyo, mga minamahal. Matutuwa kaya ang mahal na Panginoon? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Matutuwa ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kahit yung ating ibigay, mga minamahal, amen, ay kakarampot, subalit nasa standard ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, matutuwa ang mahal na Panginoon. Basta't araw-araw, narito tayo, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, nasa gawain tayo ng mahal na Panginoon. Ito'y kalulugdan ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Obedience leads to blessing, mga minamahal. Amen? Susi ng pagpapala, mga minamahal, ang pagsunod, mga minamahal. Amen? Sa Lucas 5:4, mga minamahal, amen, mababasa po natin 4 hanggang 7, ako na lamang po magbabasa. Amen? Si Pedro, mga minamahal. Amen? Lucas 5:4, at pagtigil niya ng pagsasalita ay sinabi niya kay Simon, pumaroon ka sa laot at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamalakaya. At sumagot si Simon at sinabi, Guro, sa buong magdamag ay nagsipagpagal kami at wala kaming nahuli. Datapwat sa iyong salita ay ihuhulog ko ang mga lambat. At nang magawa nila ito ay nakahuli sila ng lubhang maraming isda at nakampupunit ang kanilang mga lambat. At kinawayan nila ang mga kasamahan sa isang daong upang magsilapit at sila'y tulungan. At sila'y nagsilapit at nangapuno ang 2 daong. Ano pat sila'y nagpasimulang lulubog. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Si Simon Pedro, mga minamahal, amen? Magdamag, mga minamahal. Nagdamag silang ng isda, subalit wala silang nahuli, mga minamahal. Si Simon Pedro, magmula nang siya ipinganak, siya na po ay mangingisda, mga minamahal. Amen? Subalit sabi ni Pedro, sa salita mo mahal na Panginoon, amen? Hindi nagdalawang isip si Pedro. Inihulog niya ang lambat ayon sa utos ng mahal na Panginoon. Kaya nga nang sumunod si Pedro, mga minamahal, amen? Nakahuli sila ng isda na sinasabing halos lumubog na yung 2 daong, mga minamahal. Amen? Ganyan din po tayo, mga minamahal. Amen? Tayo, mga minamahal, amen? Iniisip natin, mga minamahal, amen? Bago tayo sumunod, mga minamahal, amen? Meron muna tayong katwiran, mga minamahal. Sinasabi ng mahal na Panginoon, dumalo tayo. Ating beloved pastor, beloved Mama Dear,
mga nangangasiwa sa atin. Sinasabihan tayo, dumalo tayo ng 3 times a week. Amen. Ano ang sagot natin, mga minamahal? Amen. Kailangan kong magtrabaho. Masama bang isipin ang kabutihan ng aking pamilya, mga minamahal? Amen. Ibig sabihin, wala tayong tiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi pa tayo, mga minamahal, lubos na nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Meron pa rin tayong doubt, meron pa rin tayong pag-aalinlangan sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, hindi magawang umabsent, mga minamahal, sa kanilang mga trabaho. Hindi magawang magsakripisyo, mga minamahal, iwan man lang kahit sandali yung kanilang pag-aaral, kanilang mga negosyo, mga minamahal. Amen. Subalit pagdating, mga minamahal, ng outing, amen, pagdating ng birthday, pagdating ng may okasyon, may events, makikita natin sila doon, mga minamahal. Amen. Nasaan po ang obedience natin, mga minamahal? Amen. Nasaan na yung ang utos ng mahal na Panginoon, binaliwala natin, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, sa banal na kasulatan, ang hindi pagsunod, mga minamahal, ito po ay pagre-rebelde sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Unang Samuel 15:23, sapagkat ang paghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghuhula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga disdiyosan at sa mga tirap, sapagkat dahil sa iyong itinakwil ang salita ng Panginoon, ay Kanya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang hindi po pala natin pagsunod, ito po, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon, ito'y paghihimagsik, mga minamahal. Amen. Ito'y katigasan ng ulo, mga minamahal. Katigasan po ng ating ulo ito, mga minamahal. Ipinapakita natin na tayo naghihimagsik. Ipinapakita natin na itinatakwil natin ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi natin iniibig ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi natin pinangahawakan, hindi natin pinagyayaman ang salita ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, itinakwil natin ang salita ng mahal na Panginoon. Mas inibig na natin ang sanlibutan kaysa sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mga namumblema sa atin, mga minamahal, walang pang-tuition, pambayad sa renta ng bahay, sa pambili ng pagkain, pambili ng bigas, ng ulam, mga minamahal. Amen? Ating mga beloved kapatid, nagpatutuo, mga minamahal, sabi ng kanyang asawa, itong pera, bumili ka ng bigas at ng ulam. Pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, ipinangaral ang ikaput andog, mga minamahal, pagbibigay. Amen? Naniwala siya sa mahal na Panginoon. Nagtiwala siya sa mahal na Panginoon. Ibinigay. Amen. Ipinakita niya yung kanyang pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi niya itinakwil, kundi pinakinggan. Amen. Sinunod, ginanap. Amen. Pagdating sa bahay, mga minamahal, hinanap ng kanyang asawa, asa na yung bigas, asa na yung ulam na pinabibili ko, sabi ng kanyang asawa. Yung kanyang asawa pumunta sa kwarto, nanalangin. Amen. Nanalangin sa mahal na Panginoon. Pagkatapos ng panalangin, may kumatok sa kapintuan ng kanilang bahay. Amen. Pagbukas nila, mga minamahal, yung kanilang anak na matagal nang hindi umuwi sa oras na yun, mga minamahal. Amen. May dalang mga grocery, may dalang isang kaban ng bigas, mga minamahal, at may additional cash, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Leads to blessing. Susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Huwag tayong mag-alinlangan, mga minamahal. Amen. Sabi nga po ng Mateo 6:33 na lagi nating naririnig. Amen. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, mga minamahal. Lahat po idaragdag ng mahal na Panginoon. Amen. Walang itatabi. Amen. Hindi sasabihin ng mahal na Panginoon, hindi ko ito ibibigay sa aking anak. Ito, hindi muna. Amen. Sapagkat sabi ng mahal na Panginoon, lahat ibibigay, lahat idaragdag ng mahal na Panginoon. Basta't unahin lamang natin ang kanyang katwiran at ang kanyang kaharian, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Amen? Obedience overrides fear, mga minamahal. Amen? Minsan, mga minamahal, amen, hindi tayo sumusunod sapagkat may takot sa ating puso, mga minamahal. Ang sabi ng unang 1:4-18, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan, mga minamahal. At ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. May kaparusahan, mga minamahal, ang takot. Ang sabi ng Revelation, mga minamahal, ang duwag itapon sa impyerno, mga minamahal. Amen. May kaparusahan pala, mga minamahal. Natatakot tayo, mga minamahal. Amen. Mawalan tayo ng trabaho, mga minamahal. Bumagsak yung ating mga negosyo. Amen. I-drop tayo ng ating teacher, mga minamahal. Hindi tayo pamanahan ng ating magulang, meron tayong takot. Ibig sabihin, hindi pa tayo pinasasakdal ng pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi, kung sakdal na tayo sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, pinasasakdal pa rin tayo, mga minamahal. Amen? Piniperpekto tayo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Subalit, sabi, mga minamahal, ang ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, ang sabi ng mahal na Panginoon, pumunta ka sa Talipaw, Hulusulo. Ipangaral mo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi nag-alinlangan ang ating beloved pastor, mga minamahal. Amen. Hindi niya sinabi, mahal na Panginoon, kampo ng mga leon, kampo ng mga demonyo po doon. Hindi nangatwiran ang ating beloved pastor, mga minamahal. Amen. Ang sabi niya, mga minamahal, amen, pagdating ng mensahe ng Panginoon sa beloved pastor, agad tumungo doon sa Talipaw, Hulusulo. Ipinangaral ang salita ng mahal na Panginoon. Naligtas ang 12 sipadan hostages, mga minamahal. Amen? Naluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Walang takot, mga minamahal, pag sumunod sa mahal na Panginoon. Yung ating mga minamahal mga kapatid, amen, ang sabi ng kanilang tatay habang naghihasa, amen, hinahasa yung itak, amen. Sige, dumalo kayo dyan sa Jesus Miracle Crusade. Ewan ko lang kung buhay pa kayo bukas, sabi niya, mga minamahal, amen. Nung matigas pa rin ang ulo, mga minamahal, hindi natakot yung ating kapatid, yung magkapatid, brothers and sisters yan, mga minamahal. Hindi natakot, amen. Nagbihis pa rin, mga minamahal. At nung sila akmang aalis na, sinugod sila ng kanilang tatay. Yung kapatid na lalaki, buti nakatakbo, mga minamahal. Nakatalon sa bintana, naabutan yung sister, mga minamahal. Pinagtataga, mga minamahal. Pinagtsatsap-tsap buong katawan. Mukha hindi makilala dahil sa taga ng itak, mga minamahal. Namatay yung ating kapatid na sister. Pagkamatay niya, mga minamahal, amen, sa kanyang patutuo, mga minamahal, napunta siya sa langit, nakausap ang mahal na Panginoon. Ang utos ng mahal na Panginoon sa kanya, bumaba ka sa lupa. Ang sister, sabi niya, mahal na Panginoon, hindi na siya pinatapos, basta't bumaba ka. Amen. Pagbaba ng ating beloved kapatid na nasa kabaong, amen, nakatakip yung kabaong sapagkat hiwa-hiwala yung kanyang katawan, mga minamahal, nakabalot sa sako, amen. Biglang bumukas yung kabaong, bumangon ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit walang takot, mga minamahal. Amen. Kahit harangan man ng sibat, harangan man ng kanyon, ng baril, ang mga anak ng Diyos, walang takot. Amen. Sapagkat pinasakdal na tayo ng pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ikinatatakot lamang ng mga anak ng Diyos yung makagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Obedience overrides fear, mga minamahal. Katulad ni Noah, amen, maraming patutuo, mga minamahal. Si Noah na lang, mga minamahal, sinabi ang gumawa ka ng daong ni Noah. Amen. Sapagkat gugunawin ko ang mundo. Amen. Pauulanin ko, sabi ng mahal na Panginoon. Babaha. Si Noah, hindi siya nagtanong, hindi siya nag-alinlangan, hindi siya nagtawa, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal?
Si Noah nang sinabi niya sa mga tao, habang nangangaral ng salita ng Panginoon, magsipagbago na kayo. Manumbalik kayo sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat gugunawin ng mahal na Panginoon ang mundong ito sa pamamagitan ng tubig baha. Anong sagot ng mga tao? Tumawa sila. Pinagtawanan nila si Noah. Ang sabi ng tao, nasisiraan ng bait si Noah. Bakit mga minamahal? Noong taon ni Noah, hindi pa umuulan, mga minamahal. Amen. At ang dakong gustong pagtayuan ng mahal na Panginoon sa daong kay Noah, napakalayo sa dagat. Si Noah hindi nagtanong, mga minamahal. Mahal na Panginoon, ang layo nito, paano namin ito mabubuhat patungo sa dagat? Amen. Mahal na Panginoon, iilan lang kami ng aking pamilya. Paano po namin bubuhatin ang daong na ito? Hindi siya nagtanong, mga minamahal, kundi sumunod lamang sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit kung tayo susunod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, tayo pagpapalain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Obedience is actionable faith, mga minamahal. Amen? True faith is demonstrated by action, mga minamahal. Aklat ng Santiago, Kabanata 2:14, mga minamahal, anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya may pananampalataya, ngunit walang mga gawa? Makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan? Amen? James chapter 2 verse 17, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Amen. Nananampalataya tayo, mga minamahal. Sumasampalataya tayo na ang mahal na Pinoon ay nagkatawang tao, bumaba sa lupa. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Amen. Nagpapako sa krus. Siya'y namatay, subalit buling binuhay na maguli ng ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. Subalit sinasabing walang gawa. Amen. Walang pagsunod, mga minamahal. Amen. Walang pagtatrabaho ng ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Sinasabi ng ating banal na kasulatan na ating binasa, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili, mga minamahal. Amen. Kahit member tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi naman tayo dumadalo, mga minamahal. Amen. Sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Amen. Alanganin ang kaligtasan, mga minamahal. Lalo na't kung sinasadya ang paggawa ng kasalanan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kailangan ipakita natin yung ating pagsunod, yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen? Ang pagsunod, ito'y nagpapakita ng grabing faithfulness, mga grabing faith, paniniwala, pananampalataya, mga minamahal. Amen? Hindi natatakot, mga minamahal. Kagaya na lamang ni Amang Abraham. Sinabi ng mahal na Pinoon, ialay si Isaac, mga minamahal. Amen? Si Amang Abraham hindi natakot, mga minamahal. Amen? Bagkus sumunod siya, mga minamahal. Amen? Sumunod siya sa mahal na Panginoon. Amen? At ang mahal na Panginoon na rin po ang gumawa ng paraan. Amen? Kumuha, may tupa na nasabit, mga minamahal. Yun ang inalay nila sa mahal na Panginoon. Amen? Minsan, sinusubukan yung ating pananampalataya ng mahal na Panginoon. Amen? Sinusubukan kung hanggang saan yung ating pagsunod sa mahal na Panginoon. Kung kaya ba nating isurrender yung lahat na nasa atin. Kaya ba nating isurrender yung ating mga personal, mga minamahal? Amen. Yung ating pansariling interes, mga minamahal. Kaya po ba nating isurrender yan, mga minamahal? Yan ang hinihingi sa atin ng mahal na Panginoon. Na yung ating unang binasa, mga minamahal, Roma, amen, 12:1-2, amen, yung ating katampatang pagsamba, ihain nating buhay yung ating mga sarili, mga minamahal. Yan lamang ang nais ng mahal na Panginoon. Yung ating pagsunod, mga minamahal. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, pumunta tayo sa Bible study, pupunta ang mga anak ng Diyos. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, magbigay ng 10 bahagi at handog. Magpuri, mag-ayuno. Amen. Manalangin, humayo, mga binamahal. Amen. Ibigay ang buong sarili sapagkat yan lamang ang ating maihahandog sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat kung maalala natin, mga minamahal, amen,
Ibinigay ng Diyos ang kanyang buhay alang-alang sa atin, alang-alang sa iyo, sa lahat mga minamahal. Ibinigay niya yung kanyang buhay para lamang tayo pagpalain niya mga minamahal. Para natin marating yung ating, kung anuman yung ating katayuan sa mga oras na ito, mga minamahal, galing lahat yan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya't ang hinihingi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, Roma 12:1-2, mga minamahal, amen. Mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos. Amen. Alang-alang sa kahabagan ng Diyos na tayo kanyang pinagpala. Mga minamahal na hindi karapat-dapat magmana ng buhay na walang hanggan. Subalit, kinahabagan ng mahal na Panginoon. Alang-alang sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Amen. Sinasabi, iharap natin ang ating katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos na sa ninyong katampatang pagsamba. Mga minamahal. Amen. Kapag tayo sumunod sa mahal na Panginoon, pag tayo dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, nililinis tayo, mga minamahal ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo nag-iibigan, mga minamahal, amen, nililinis tayo ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung tayo humahayo, mga minamahal, tinatakpan yung marami nating kasalanan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya't sana sabi, mabuti ang pagsunod, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, tumayo po tayo, ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon at sa oras ng pangangailangan ko, aking itataas, aking kamay pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Isus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit
alam ko sa bawat takbo ng buhay ko. Dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon, patuloy kami nagsusumamo sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Humihingi ng habag, mahal na Panginoon. Kabagan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Ayaw naming lumayo sa iyo, mahal na Panginoon. Nais namin laging maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Panatilihin mo kami sa iyong piling, mahal na Panginoon. Panatilihin mo ang bawat isa sa mga katawagan na iniatang mo sa bawat isa, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, mahabag ka sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami sumunod, mahal na Panginoon. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, mahal na Panginoon. Palakarin mo kami ayon sa iyong banal na kalooban. Ang iyong kalooban ng masunod, hindi po ang sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. To the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Willis Ronald Mena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mga minamahal, ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay nakataas kung meron po tayong mga problema sa mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon o kay problema sa pinansyal. Dalawang kamay itaas po natin. Sambitin po natin isa-isa mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, lahat ng mga uri ng cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, kidney trouble, sakit sa baga, cast out! In the mighty name of Jesus, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo tumayo, ating munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. 100%. Huwag mag-alinlangan, mga minamahal. Amen. 100%. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga minamahal, mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya po ay Diyos
Nagkatawang tao, nagpapako sa krus, kanyang ibinigay ang kanyang buhay, siya po'y namatay, subalit nabuhay na mag-uli. Sampalatayanan po natin ang bagay na ito, mga minamahal. Ikalawa po yung pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan. Regalo ng mahal na Panginoon. Amen? Karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Amen? Magmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat tayo po, mga minamahal, tayong lahat, bagamat tayo nilikha ng malapinoon, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Amen? Mga sumampalataya sa Kanya, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, amen? Magpabautismo tayo, mga minamahal, amen. Huwag tayong uuwi, mga minamahal, amen. Sa ating mga minamahal, mga beloved viewers, kung meron po tayong may malapit na gawain sa inyong mga lugar, amen, pumunta po tayo, amen, magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. At ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang magsasagawa na bagay na ito, amen. At bilang pagsuko po, mga minamahal namin mga kababayan, amen, mga minamahal mga bisita, isuko po natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Itaas po natin ang ating mga kamay. Ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin o dahil mapagpala naming Ama Diyos makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. Marami pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa iyong banal na harapan. Narito po sila, kabagan mo po sila malapinoon, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, ingatan, panghawakan hanggang siya'y muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. At para po sa ating pong mga announcement, mga minamahal, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ang pinakamataas pupuri, pagluwalhati, pagdadikila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang, pagrespeto sa mga iniwang aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Ulis Almeida, Assistant Pastor Lina Kumol Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Bayensnier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan mga kayo dako naroon mga minamahal, praise the Lord, at sa atin po mga bisita, at sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan manodatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, tayo po ay makinig ng mahina, mga minamahal. Ang ika-10th year church anniversary po sa outreach po ng Culion, Palawan, ang Revival Crusade, mga minamahal, will be this coming May 29, 30, and 31. Tatlong araw po, mga minamahal. May 29, 30, and 31. So, yung mga naatasan na pupunta doon, mga minamahal, na mauna sila para po maghayo, magsabit ng mga tarpaulin, ay
naka-schedule na po mga minamahal at kaya mag-pray po, hallelujah, tayong mga hindi makasama doon mga minamahal, mag-alay ng pag-aayuno para po at ipag-pray din po natin sila mga minamahal na makarating silang maaliwalas doon dahil puro po magmula dyan sa Manila, magbarko papuntang Kulyon at pagdating doon, pagdating sa Coron, magbangka na naman mga minamahal, almost 2 hours siguro, mahigit pa mga minamahal. Kaya puro dagat mga minamahal. Kaya ipag-pray po natin sila at ang gagawin po mga minamahal na revival crusade, hallelujah, sa ating outreach mga minamahal dyan sa Kulyon, Palawan ay by faith po mga minamahal. Bakit po by faith? Dahil wala po pong hawak na talagang financial mga minamahal. Pero talagang sabi ng ating beloved ordained preacher, walang imposible kung ang bawat Kristiyano ay sama-samang manalangin at sama-samang tutulong mga minamahal para po sa gagawing krusada. Dahil po ang krusada na yan mga minamahal, ang church anniversary dyan sa Kulyon, Palawan, hallelujah, yan po ay gawain ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pag nagsasagawa po ng krusada, mga minamahal, dahil last year nandoon din po ako, talagang puro po pera mga minamahal, ang sa sasakyan, gasolina, o ano-ano pa man, mga tarpaulin mga minamahal, lahat. Kaya nandyan mga minamahal na sa mga kapatid natin na nais pong mag-pledge, kayo lamang po mga minamahal, lumapit po kayo dyan sa ating Sisters Information at dyan sa ating Ate Bainsnier. At sa pledge mga minamahal, bukod po yan mga minamahal sa ating tithes and offering mga minamahal. Baka sabihin natin, nagbigay tayo ng pledge, kasama na po, yan po mga minamahal ay bukod. At iba din po yung tithes and offering mga minamahal. Basta lagi nating isipin mga minamahal, sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus, sabi nga nating mahal na Panginoon sa Biblia, mga minamahal, God loves a cheerful giver. Kaya mahal ng Diyos ang kanyang mga anak na masayang nagbibigay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yun lang mga minamahal ang pakiusap po ng ating ating beloved ordained preacher, Kuya Buinier, na magtulong-tulong po tayo mga minamahal tulad po sa walis tingting. Kapag isang tingting lang yan mga minamahal, iwalis natin, hindi po yan makakuha ng basura. Pero pag yan maraming walis tingting, sama-sama nating tinatalian yan, talagang nakakalinis po yan mga minamahal. Ganun po mga minamahal, in unity, there is a strength. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ulitin ko po, May 29, May 30, May 31, ang 10th year church anniversary sa ating outreach po sa Kulyon, Palawan. At yung mga nauna, naka-schedule na po yan sila mga minamahal. Di ko lamang po alam kung sino-sino. Kaya ipag-pray po natin sila mga minamahal. Hallelujah. At sa gagawin pong krusada doon mga minamahal. At tayo na po ay dadako mga minamahal sa mga regular announcement. Ang atin pong banal na gawain, tuwing Miyerkules mag-start po tulad kanina, 1:00 ng hapon at matatapos po hanggang 5:30 po ng hapon, araw po ng Miyerkules. At Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po 6:00 ng umaga, araw po ng Sabado. At Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po tayo ng 9:00 ng umaga at matatapos po ito 3:00 po ng hapon. Mag-extend lang po ito mga minamahal kung mayroon po mga special na program mga minamahal. At ang address po ng ating banal na gawain, dito po sa 157 Baybay Mamarlao, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 tuwing Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw mga minamahal. Marami na po tayong mga kapatiran dyan na na-save through TV program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour, hallelujah, na nandyan
napapanood natin, mga ang nagmimensahe dyan, ang ating beloved and Honorable Pastor Willis Rada Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At kindly panoorin po natin mga minamahal, tangkilikin po natin yung ating Facebook page mga minamahal dito po sa GMCIM San Carlos, Pangasinan mga minamahal. I-review po natin yung ating mga banal na gawain kaysa ano-ano pa yung ating panonoorin dyan mga minamahal, lalo na sa may mga tungkulin para ma-improve pa natin mga minamahal yung dapat na kulang para sa kaayos ng ating banal na gawain mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa beloved sisters, kindly lumapit lamang po kayo sa beloved sisters information at handa kayong paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier mga minamahal. At ganoon din po sa beloved brother, habang wala po ang ating beloved ordained preacher, lumapit po kayo sa ating beloved Ate Vines at kayo po ay handa nilang paglingkuran. At maghayo po tayo mga minamahal, araw po ng bukas, Huwebes mga minamahal, ay Bible study. Doon po sa Barangay Kalumbuyan mga minamahal, doon sa Purok 3, De La Cruz Street, doon po sa residensya po ng ating beloved sister Gima De La Cruz mga minamahal. Mag-start po ang Bible study mga minamahal, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. At ganoon din po, Martes, Bible study sa Barangay Tibag, doon po sa residensya po ng ating beloved Ate Marta Tamundong. At kabilin-bilinan po nating beloved parents in the Lord, lalo na sa panahon ngayon mga minamahal na grabe na po, hallelujah. Kaya sikapin po natin habang may kalayaan pa tayong dumalo mga minamahal, sikapin po, kabilin-bilinan nating beloved parents in the Lord na wag pong magliban sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Then after po, na closing prayer mga minamahal, mayroon pong lay hands. Kaya mas mainam na manalangin na po tayo dyan mga minamahal sa ating kinaupuan para pagdating dito sa harapan, mas lalo tayong pagpalain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pagkaloob yung lahat ng ating mga kahilingan. At kung wala na po ate, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother John Dumondon, para po sa closing prayer. Praise the Lord.